ayun na nga, mag-unboxing tayo ng shampoo ng ating alaga. Ayan. Wow, may kasama na pala siya. Yung in-order ko lang, sabon lang. Di ko alam may kasama palang ganito. Ayan. O, diba? Tapos, meron siyang praying, wow, cologne. Aba, si Muning, may pakulong-kulong ka pa. Ayan. Ngayon lang siya dumating. Sana mabango siya. Ayan. Yung ating shampoo. I-try natin. Liliguan natin si Muning-Muning. Ayan, oh. Ay lang po yung aking Muning. Ang Muning ko ay ayan, Muning. Ayan. Ang Muning ko po ay si Misha. Siya po ay Siamese. Siamese. Ayan, oh. Up. Diba? Kakagatin niya yan. Kinakagat niya yung kamay ko. Ganyan po yan siya. Muning.